Akala ko okay na kami doon kasi naintindihan niya na. Ang nangyari talaga niyan, gusto niya na patayin niya pa kami ng mag-ina niya bago siya magpakamatay. Tinapos po ng isang lalaki ang kanyang buhay nang hiwalayan ito ng kanyang misis matapos ang matinding away na umabot pa sa baranggayan noong isang araw po sa Tala, Caloocan. Tila sinisipa ng pamilya ang barangay dahil naagapan daw sana ang ikang tiwakal nito kung inaresto ito matapos ireklamo ng asawa sa kanyang tanggapan. Bakit mo naman aarestuhin ang may Diyos ko po naman? Mukhang hindi naman yata ho tama yun, aarestuhin. Hindi ho inaaresto yan, kinakausap po, dadalhin ho, ika-counseling. Hindi ho aarestuhin at ikukulong nyo. May problema na nga ho sa pag-iisip, gulong-gulo ho yan, depress yung mga yan. Narito po ang aming report. Dakong alas 7:30 ng umaga kahapon na matagpo ang nakabigti sa loob ng kanilang bahay ang 46 anyos na si Roger Tordaneso sa barangay 187 Tala, Caloocan. Hindi raw inakala ng misis nito na si Helen na totohanin nito ang kanyang banta. Nasyak po talaga ako nung nangyari na yun. Ilang beses na rin siya nagbanta na magpakamatay talaga siya. Ang nangyari talaga niyan, gusto niya na patayin niya po kami ng mag-ina niya bago po siya magpakamatay. Bago magpakamatay ang biktima, inireklamo ni Helen sa barangay ang asawa na lang umano sa alak at droga matapos silang pagbantaan ng papatayin. Napagkasunduan daw sa barangay na maghiwalay na lamang sila dahil napabayaan na nitong asawa at mga anak dahil sa matagal na nitong bisyo. Pero kahapon nga ng umaga natagpo ang patay ang kanyang asawa. Akala ko okay na kami doon kasi naintindihan niya na. Ang ginawa ko lang po kasi, kumbaga niligtas ko lang po yung buhay namin. Tila sinisisi naman ng ilang kaanak ang barangay dahil buhay pa sana raw ito kung inaresto at ikinulong ito matapos ireklamo ng asawa. Siyempre, parang naano mo, kung kinulong nila gahapon, kahit buhay pa. Kasi depressed na talaga siya. Parang wala na sa sarili. Pero paliwanag ng barangay, Ginawa ko lang po kung ano ang sinasaad ng batas. Hindi naman po ako pwedeng magpakulong ng tao dahil sa nagbanta lang. pero sa huli na paliwanagan din ng pamilya ng kapitan ng barangay. Sana konting lamig lang, huwag kayo pabigla-bigla. Pabigla-bigla ng salita sa barangay kasi kahit papano nasasaktan din yung mga tao. Kasama sina Tommy Nagtatuwal Azul para sa Tutok Tulfo Update, Gian Caluza, Radyo Pilipinas. At hindi po kinukulong ang mga tao hong problematic, depressed. Depressed na nga, ikukulong mo, lalo hong madidepress. Dapat ho kinakausap, dinadala po sa ospital para bigyan ng pangpakalma dahil gulong-gulo ho ang isipan yan. Mali po yung sasabihin na arestuhin, ikulong. Hindi po kinukulong yung mga yan. Hindi naman ho siya nakakasakit ng ibang tao. Sarili naman niya ho sinasaktan niya, di ho ba? Ngayon, kung nanakit siya ng asawa niya, mga anak niya, ayun, pwede ho siyang kasuhan. Pero kung sarili mo lang, Diyos ko po naman, huwag mo nang saktan. Diyos ko po naman, kayo talaga, oo. Mali ho yung sinasabi na kung kinulong nyo, buhay pa. Bakit mo kukulungin? Anong kaso? Hindi naman niya sinaktan yung mga ibang tao, di ba? Ang sinasaktan niya yung sarili niya.